Tapos na ang Father's Day. Yan na. Malamig. Mainit. From shore. Let's go home and rest again. Pack up. Dami pa rin tao. Yun. Ayan, naka-jacket ako kasi mainit na malamig. Alis na tayo. Iba parating pa lang. Yun po, uwi na. Father's Day sa lahat. Pa. Jacket ako kasi may init pa rin. Ito yung papi na.